Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, magandang Bagyo as in Bagyong-Bagyo po sa umagang ito. At pasalamat kami sa Panginoon na nandito muli tayo para po kayo ay makasama sa pag-broadcast natin ng ating topic ngayon na unemployment. Kaya makatulong po ito sa bawat isa na nangailangan. Okay, ang inyong lingkod po, Erlinda Irardo po. Okay, ako po si Pastor Jonathan Antonio Christine Erardo Bombo po na pangalan. Okay, manalangin muna po tayo bago tayo magbatian. Okay? Dakila at aming Diyos, aming Ama na sa langit. Aba, Father, malapit po kami sa inyo na may pakumbaba po sa aming sarili na wala po kaming magagawa kung hindi niyo po kami sasamahan. Kaya nga po, Panginoon, dalangin namin na kasama namin kayo sa gawain ito. Hindi po ito amin, kundi ito po ay inyo na kami po ay ginagamit nyo lamang para makatulong po kami sa aming mga kababayan, sa mga tao na kailangan at sa taong kailangan magkaroon ng kaliwanagan sa kanilang isipan. Salamat po sa umagang ito, bagamat na ilang linggo na patuloy ang pag-ulan, dalangin pa rin po namin, Panginoon, na maging maayos po yung airwaves na gagamitin namin, yung aming internet, yung kuryente po namin. Sa inyo po namin lahat ito ay sinasalalay pagkat alam namin na tanging kayo yung Diyos ng paggawa ng kaparaanan para po yung inyong gawain ay magpagpatuloy. Dalangin po namin yung mga taong giniginaw pa sa umagang ito. Bigyan niyo po sila ng pagkataon na kabangon at makapagsubaybay, lalo na po yung mga nangailangan. Sa lahat po na maabot ng programang ito, pinabati po namin kayo sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Kaya lahat po na ito ay aming dinadalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen and amen. Okay. Ay, napakarami po ng gusto natin batiin sa umagang ito. Ang mga sumusunod po, talaga po nagsusubaybay yung mga ito ay ating Honorable City Councilor Betty Tabanda. Okay, maraming salamat po. Good morning, ma'am. Ating Honorable City Councilor Pilian Wegan Alan. Good morning, ma'am. Okay. Ating mga kaibigan sa Quezon City, yung si Aling Araceli Tapalis at ang family niya, at lalo na yung mga apo po nakikinig. Okay, si Aling SP o Esperanza at sa kanyang buong pamilya po sa Valenzuela. Yes. Good morning, Aling SP. We miss you for long years. Okay, si Pastor Adrian Docaiso at ang family po nandyan sa Irisan. Okay, ang mga taga-Irisan po binabati natin. Alam ko nakikinig po, marami pong nakikinig dyan sa Irisan. Ang Pastor Danilo Orencia at ang kanyang may bahay na si Sir Dali, at na-meet ko yung kanyang anak doon, si Joshua, sa PCBS, at binabati po namin kayo dyan, no? Okay, si Pastor Edwin Mangante at saka yung kanyang buong pamilya. See you, Pastor! Nasa Burgos, kasama po yung buong pamilya niya. Pagpalain ng Panginoon. Si Florante rin po, binabati namin. Florante, matagal ka na, nandiyan ka lang, magparamdam ka naman. Si Joshua po at saka si Paula at Gerardo, yung kanyang buong pamilya. Okay, si Joshua Paul at saka si James Matthew na nandyan sa Gias, no? Si Queenie at Jojo Marquez. Binabati po namin sila. Kasama po si Hezekiah Jonathan. Good morning, Apo. At saka si Sepsep. Okay, si Panaya. Okay, si Faith. Si Jude at saka si Benjamin. Good morning sa inyo dyan sa Basa Air Base. At sa Zion Christian Family Center, sina Sister Girly, sina Sister Tina, sina Ken, sino pa mahal? Si Sister Del at ang family na nasa Brookside. Okay. Si Sister Manyosa and family. Yung
Cristina. Cristina, Cristina no? Manyos Cristina and lang. family. Okay. Doon sa San Jose Occidental, Mindoro Okay, po. binabati po namin si Melvin, kababayan. See you on the coming days. Binabati po din namin yung pamilya ni Bey Gerardo. Okay. Okay. Oo, napakaaga nang nandiyan na yung Cristina Manyoska is watching. Good morning sa inyo, si Shaira at saka si Sanderbag, gising na? Okay, Si makinig na kayo. Onyok, good morning. Gisingin mo na si Papa. Kamo Papa, wake up na, trabaho na. Oo, binabati natin si Kagawa Josie Retrato ng Pinesville. Good morning for watching. Good morning po. Yung ating kaibigan si Henry Francisco and family Canada po Canada. sila. Okay. Oh, they came from the San Jose del Monte, Yeah. Bulacan. In that ay binabati din natin mga taga Santo Cristo Gospel Church. Nasa San Jose, San Jose Del Monte, Bulacan. Okay. Si Brother Rolando at saka yung kanyang pamilya sa New York City. Kapatid, kailan ba yung aking schedule? Okay. Okay. Ang ating kaibigan si Anita Coronacion at family niya na nandyan sa Pennsylvania. Maraming salamat for watching and sharing our videos. Okay. Si Mike at saka si Nen Lopez nasa Canada. Good morning, kapatid. Yes. Hindi ko alam kung good evening dyan sa inyo. Pag sa amin ay good morning. Okay, yung ating kapatid na sa Brookside, Sister Del, ayan na, naka-on yung na. promise ko, tutuparin ko doon sa mga taong nakikinig. Okay. God bless you. And marami pa po. Hindi natin makalimutan po yung mga taga Quirino Province. Okay, Baptist Church there ay nakikinig sa atin. Maraming salamat po sa bye-bye. Yung mga taga Laguna, marami pong salamat sa inyong pakikinig. Sa family po yun ni Luis, ng ating foster son, no? Sa Batangas. Yung anak ni Sister Del sa Canada, sina Jaja. Good morning, Jaja and family. Okay, good morning, good morning. Okay. Sina Joy at Mike Pereira sa Oman. Mga taga-Oman. Okay, yung church po na inatin nila kina Pastor, ang pangalan Pastor? Cecil. Okay, na taga Iloilo? Yes. Okay, Pastor, good morning sa inyo. At yung ating program ay maliwanag na nakarating dyan sa inyo. Yeah, maraming salamat. Ay, binabati po din namin si Benedict Milo. Benedict, magparamdam ka naman, anak. Madaya ka. Matagal-tagal na tayo. Hindi tayo nagkakapakingganan. Okay. Mga Irardo na nasa Canada. Okay. Good morning sa inyo dyan. Share yung ating mga mga Irardo na nasa New York. Kung nasa New York pa ba? Hindi. Yun nasa Washington na. Okay, mga taga Cavite. Okay, si Mindoro. Joel Barrios nasa US din. Okay, pinabati kita Joel. Matagal na tayo din pangita. Okay, si Stephen Wilson. Yeah. Binabati ka namin, Steve, kung nakakarating mo na nung araw ay maliit na baby ka ngayon ay tatay na. Good morning sa iyo. Yeah. Kay Ma'am Wilson. Good morning, Ma'am. Yeah. Ganun din po kay Sir Nichols at kay Ma'am Margaret sa buong pamilya. Good morning, sir. Good morning. Ang pagpapala po ng Panginoon sa inyo. Yung aming mga inanak sa Gapan. Si Bishop. April, at saka si Dan. Sir Dan and Ma'am April, good morning. Si Bishop Warren Lopez. Good morning. Good morning sa whole church niyo po dyan. Okay. Maraming salamat po sa taga Nueva Ecija. Okay. Binabati din po natin si Pastor Eddie Rason, watching ngayon. Maraming salamat, Pastor. Kita-kits, Pastor. Good morning po sa inyong lahat dyan sa Bakaking. Maraming salamat po, the whole Baguio. We thank you for watching, no?
Maraming salamat din po sa patuloy na nag-share, lalo na po sa live natin ngayon. Okay, alam niyo po, napakalakas kanina ng ulan dito sa Baguio City. But ngayon, because tayo ay nagsisimula na huminto po at medyo lumalabas po si Haring Araw. araw daw po. Okay. Okay. Maraming salamat po. And we are enjoying po ng kabutihan ng Panginoon sa atin po. Maraming salamat po sa family ng Pueblos na nasa Mindanao. Misamis Occidental. Okay. Maraming salamat po sa pakikinig nyo dyan. Nathaniel at saka Pat. Pat. Yeah. Okay, good morning sa inyo. Mga taga CGM po, nasa Cavite. Okay. Good morning po. At kina Maring Rosly. Okay, at Fornoles. Ang family po ng Frank at Liza. Yeah, good morning po. Nasaan sila ngayon? Nasa San Pedro, Laguna. Yes, Okay. oo. Hindi po namin alam kung yung aming mga ka-batchmates sa Central Bible College o Institute ay nararamdaman nyo yung aming program. Binabati po din namin kayo. Mga taga CBI, dorm, ngayon. Oo. Okay. Alala po namin nung araw na pagtag-ulan hanggang Bumaba. baywang yung kirikada. Okay, marami pong salamat and patuloy po nyo i-share yung ating programa at in-encourage po namin kayo i-like, i-share, subscribe po kayo sa YouTube at follow us in our Facebook para kayo maka-receive ng marami pa pong videos na ginagawa natin at patuloy nyo po i-share ito. Okay, sa tulong po ng Panginoon, patuloy po kaming mag-broadcast ng live every Saturday, no? And subaybayan niyo po ang Wednesday program na ina-upload po namin. Okay? Maraming salamat sa nagsusubscribe sa ating YouTube at makikita natin napakadami na po ng nag-subscribe doon. Okay, patuloy po namin din binabati si Banji Alvaro. Nasa Quezon City po. Okay, good morning sa iyo. At saka kay... See you later on. Nagsikat na po yung araw dito sa amin. Lumusot na dito sa aming bintana. Good morning po. Okay, nakikita na namin po sila sa salamin. Okay, maraming salamat po yung ating paghinto. Pero before po ay 20 minutes ago, napakalakas ng hangin at ng ulan. Kaya maraming salamat sa Panginoon sa binabati po din namin yung aming anak na kararating lang galing sa Port Magsaysay. Nandito na po siya, si Hiso, sa bahay at tulog na tulog. So, gising ka na, anak! Okay. Meron pa ba tayong nakalimutan batiin? Maraming salamat po. Yung director po namin na dumating din ng maaga at nakamotor. Okay. Balot na balot. Oo. Ayan na yung haring araw sumikat na. Salamat, purihin ng Panginoon. Okay, napakaganda po ng binigay natin, binigay ng Panginoon na maraming ulan na ito na makakatulong po sa lupa, no? Para pero sabi nga namin sobra-sobra na po. This is the third, almost fourth week na po ang pag-ulan. At yung mga taga Metro Manila, dyan lang po kayo kasi na-lockdown ngayon. Buksan nyo lang po yung mga Facebook nyo at i-share nyo po yung ating program. Ang ating pong topic ngayon ay unemployment. Ano ba? Napakadami po talaga na employed ngayon, because of the pandemic at marami pang mga ibang kadahilanan bakit wala po tayong mga trabaho. Okay? One of the problems caused due to unemployment. Ano bang problema? Cost of the employment. Unemployment and poverty go side by side. Pag walang trabaho po, kahirapan ang nangyayari. The problem of unemployment gives rise to the problem of poverty. Totoo po yan, no? Kasi, mamaya malalaman po natin, ano ba yung, sabi nila,
below poverty line. What is poverty line? Ano po yung mga, tingnan natin mamaya, yung mga ano po yung mahirap, nasa middle, nasa ano naman yung pinaka mayaman. Young people after a long time of unemployment find wrong way to earn money. Ito po ang nangyayari. To get rid from the unemployment stress, they accept alcohol or drugs. No, wala na kasi masulingan naman problem. Ito yon because of unemployment. The unemployment rate is defined as the percentage of unemployed workers in the total labor force. The unemployment rate includes workers who currently do not work, although they can do so. The unemployment rate is a lagging indicator, meaning it responds the rise or fall to the changing economic conditions rather than predict them. Okay. Bishop Warren Lopez watching right now. Good morning po. Maraming salamat po. I hope the whole church in Japan is watching us. Maraming salamat po sa inyo. The Reyes family, kay Sister Josie, and sa kanyang beautiful na anak. Maraming salamat. When the economic grows at the healthy rate, ibig sabihin maganda po ang ating economy, the job market is plentiful, totoo po yun, and the unemployment rate fall, no? Ibig sabihin, mas kunti ang unemployed, mas marami ang may trabaho. When the economy is experiencing a recession or turbulent times, nangyayari po ito sa ibang bansa at lalo din sa atin po, the unemployment rate tends to rise due to lack of jobs. Napakahirap po. According to World Population Review, there are 3 types of unemployment. One is fractional, structural, and seasonal. What is fractional unemployment? Refers to temporary unemployment during the period which someone is searching for a job. While structural unemployment is a mismatch between worker skills or location and job requirements. Halimbawa po, ang nurse po siya, pero walang mapasukan pumunta sa call center. Yun pong mismatch, no? Lalo na, halimbawa, ang hospital ay malayo at ang malapit ang call center, doon na lang po siya magtatrabaho. While seasonal unemployment is caused by seasonal changes in population activity such as tourism or agriculture, no? Halimbawa, kailangan ng like in Baguio, no? Papasok yung mga turista dito. Yun lang po, seasonal. Pero pag halimbawa tag-ulan, mahirapan pumunta dito mga tao. So, sa agriculture na naman sila pupunta. Yung ganun po, ang seasonal ang ibig sabihin. Or yung kailangan lang po, nangyari po ito sa isang organization, no? Halimbawa, ito lang kailangan for 2 months, for 3 months, for 6 months. Dahil yun lang po ang sabi ay on season. Si Aling Esperanza and Pajardo doon sa Valenzuela, maraming salamat sa inyong pakikinig. I-share nyo po sa inyong mga kamag-anak. Maraming salamat. Kilala. Okay. Unemployment has many adverse effects. These include, number 1, increase in depression and other mental health problems. Yes. Totoo po yun. Increase in crimes. Ay, lahat totoo rin po yan. Overall, lower economic productivity and consumption. Number 4 po, lower rates of volunteerism. Okay? Number 5, erosion of skill. Ano ibig sabihin ng pastor, no? Hindi nagagamit yung tamang kaalaman ng isang tao. Tingnan natin how many are unemployed in the Philippines. Okay, in 2021. Na-predict na po nila to unemployed Filipinos down to 3.73 million. Ibig sabihin, 3,730,000 in May 2021. Why? Because of lockdown. How much of the Philippines is rich? Tingnan naman natin yung pinakamayaman, okay. No? According In 2020, no?
the Philippines had nearly 14,000 millionaires. You can imagine, 14,000 millionaires out of 109 million Filipinos. Napakaliit po, no, ng mga mayaman. It was projected that in 2025, the number of high net worth individuals in the country will reach approximately 19 million. Ibig sabihin, mas dami pang maging mayaman because of this pandemic. Ano ba yung 14,000 noon, ngayon nung May, ngayon ay magre-reach ng 19,000. Sino kaya yung mga yon na idadagdag ng Panginoon sa kayamanan? Sana marunong lang sila mag-share. Oh, yes. Is poverty increasing in the Philippines this year, 2021? The country's poverty rate is projected to average between 15.5% and 17.5% in 2021. Likely near 16.6% posted in 2018. Officials of the National Economic and Development Authority, or NEDA, said on Thursday, February 4th, during the launch of updated Philippine Development Plan. Yun po. Yeah, why do Filipinos stay poor? Tingnan natin ang causes nito of poverty in the country includes following: low to moderate economic growth for the past 40 years. Kung ngayon pa lang po kayo 40 o kaya 41 kayo, the moderate economic growth was very, very low. Number 2, low growth elasticity of poverty reduction. Ang government natin nagsisumikap na ma-uplift yung mga tayong mga mahihirap, pero very, very slow, no? Recurrent shocks and exposure to risk such as economic crisis, conflict, natural disasters, and environmental poverty. Ibig sabihin, no, kagaya, no, halimbawa, na mga mayayaman sa isang lugar, dumating itong bagyo, lindol, nawala yung kanilang kayamanan, no? Like what happened sa ating Marawi City, no? Marawi City is a beautiful city, is a rich city. What happened when war comes, no? Paano nangyari? Paano natin mapaglalabanan ang kahirapan sa Pilipinas? Yes. In English, sabi niya, how do we combat poverty in the Philippines? Paano nga po ba? Okay, number 1 po, greater access to education. Napakalaga po ang tao nakapag-aral. Yes. Okay? Kasi nagkakaroon ka po ng kaparaanan, makapag-isip. Okay? A factor of systematic poverty is a lack of access to education. In improvised areas, people gain basic skill and increase job opportunity through education, which can help to combat poverty in the Philippines. Therefore, Philippines sign an universal access to quality education. Tertiary, thirds. Ibig sabihin, an act in 2017 to encourage more people to enroll in higher education and to address the issue of education inequality. Lahat. The government subsidize cost of tuition for state, university, and colleges, student as well as other expenses such as school supplies. Private institutions also have access to a tuition subsidy. The act of aim to decrease the number of dropouts in higher education and promote the idea that higher education is available to all. Alam niyo po ba, mayroon po tayong TESDA. Wag po kayo. Ito po, alam niyo, pag kayo po ay nagkuha ng TESDA, naku po, approve po kayo mag-apply sa overseas. Kung sa panahon ito, mahirap kayo mag-apply sa abroad. Dito po sa local na tinatawag natin, napakadali po habang wag po kayo na maghintay ng ma-open pa yung sa overseas habang wala pa po siya na hindi pa na-open, magtrabaho po tayo dito sa local. Yes. Wag po tayo na asahan natin lagi sa abroad. Okay.
Sister Alice and family, Atite, Oo, sa sorry, Antipolo. Salamat Antipolo, po sa suman. we miss you. Okay. Thank you for watching, and of course, alam ko, missing you too, no? Miss namin kayo. Okay. Uh, Greater access, no, to healthcare. Alam mo, ginagawa ng ating, nagkaroon tayo ng PhilHealth para makatulong sa mayroon tayong gastusin sa hospital. No? President Duterte signed the Universal Healthcare Act in February 2019. The UHC Act provides access to the full spectrum of healthcare by enrolling citizens in the National Insurance Program and granting health coverage to all. While healthcare is not completely free, those in poverty will have more access to health services. Totoo po yun ang yung ating hospital, mayroon mga DSWD na kailangan tumutulong doon sa nangangailangan talaga ng gamot at pambayad doon sa hospital. To ensure the effectiveness of healthcare, the Act will form the Health Technology and Assessment Council, no, that HTAC. The council will consist health experts who will assess health developments such as technology, vaccines, and other advancement. Okay. Additional, the Philippines will allocate more funds to PhilHealth, which will improve the quality of service and lower cost of medicine. Okay, maraming salamat po sa ating government doing this. Okay, ang pangatlo po, family aid. Yes. To further efforts to support citizens, the government implemented the Pantawid Pamilyang Pilipino program, o sabi nga po natin ay 4Ps. Okay? In 2017, the 4Ps is a conditional cash transfer program for impoverished household, yung mga talaga pong nangangailangan na mahirap. The program gives a household grant so long as they meet a certain requirement or standard, including keeping the children in school. Kaya ito po yung tulong na ito, hindi po ito yung panggamit sa bahay, kundi ito po para sa eskwela. Yes. Having a regular health checkups and having parent and guardian attend family development session. Okay. The 4Ps program benefits about 20 million Filipinos, 9 million of whom are children. Therefore, the program reaches about 20% of the population with the goal of greater poverty reduction. Ito po talaga yung purpose. Hindi po ito para may pansugal o may pambisyo, yung mga pinagkatiwalaan o guardian ng mga kabataan. Paalala po. Okay, number 4 po, economic improvement with the goal of reducing poverty by strengthening economics. President Duterte signed the Rice Tarification Law in February 2019, amending the Agricultural Tarification Act of 1996. The law places a 35% tariff on imported rice with the goal of prioritizing local rice production for the population by stabilizing the supply. Kaya ang kailangan po natin talaga, ang problema ho natin sa pagtatanim ng ating mga magsasaka ay ang kalaban ay yung ating baha, tuyo, tagtuyo, o kaya naman on the other hand, positive ay negative ay yung tagtuyo. Kaya hindi mahirap. Yun din po ang ginagawa ng ating government, magkaroon ng anong tawag niya, irrigation, no, sa mga matuyo ang kanilang mga bukirin. Okay. Number 5. Number 5 po ay yung tinatawag natin build, and build. Additionally, the Duterte administration created the Build Infrastructure Plan in 2017. Yes. The initial goal of the program was to complete 75 projects. Isip mo, 75, marami po. At kung magtitingin po kayo sa internet, makikita niyo yung ginawa ng ating gobyerno. Yeah. Through the Duterte administration. But Duterte's revised the plan to instead target finishing 100 projects. Gusto nyo matapos agad.
Some of the project include new public transportation and airport renovation. Napakalaga po to. Kasi po ito, what means of transport natin. Walang bababaan yung ating eroplano kung hindi po maganda yung runway na tinatawag. The government has put about 34% of the projects into action and expecting to complete 56% by 2022. Okay? By 2019, the government has completed 2 of the initial 75 projects with the support from loans. The Philippines will rely on build as the strategy to aid the country in recovering from COVID-19 pandemic. Yes. The government's hope is that combating the effect of pandemic by improving the country infrastructure will stimulate the economy and create more jobs. However, the program has received criticism due to its slow execution as a result of underspending. Hindi po na yung budget po ay hindi talaga na-allocate doon sa project assign. Kasi kung minsan nga po may mga nagkaroon ng problema kaya hindi po natutuloy, katulad po ng right of way. Kaya minsan po yung ating ibang kababayan gusto nila na yung presyo ng lupa ay talagang itaas ng mataas din, kaya hindi kayang bayaran ng ating gobyerno. Kaya sana po magtulungan tayo para sa sabi nga, magtulungan tayo para sa ikasinso ng ating bansa. Okay, unfortunately, poverty is expected to increase in the Philippines because of the coronavirus crisis. No, yung crisis ngayon, hindi lamang po sa coronavirus, marami pa po yung mga diseases na nandito sa ating country. This will lead to decrease in consumption growth and further income losses. Therefore, greater efforts are necessary to combat poverty in the Philippines amid the pandemics, which was hit the impoverished the hardest. Although the island's poverty rate has recently fallen from 26.6% in 2006 to 21.6% in 2015, it still saw approximately 20 million living below the national poverty line. Tingnan po natin ano to. What is over 1/5? Ang nangyayari, that was 2015, no? That was 1/5 of the population. As of 2018, the Philippine Institute for Development Studies identified social classes according to the following income bracket. Yes. Okay, pakinggan nyo po to. Yung mahihirap po talaga. Below 10,957 pesos monthly income. Ito yung mahirap po. Ay, yung iba po siguro wala pa, mababa pa dyan. Sumunod po yung low income but not poor. Mabot po siya ng 10,000 plus to 21,914 monthly. Okay? Hindi po yan stable. Minsan up and down po yan. Hindi po yan stable. Okay? Sumunod po yung lower middle class. Ito po yung 21,914 to 43,828,000 pesos monthly income. Yung sa middle class po, tingnan natin, 43,828 to 76,066 pesos monthly income. Okay? Maaari po yung iba stable, pero hindi po lahat halos yan. Lalo na po sa panahon natin. Yung upper middle po, 76,669 to 131,484,000 yung monthly nila. Hindi rin po stable na, kasi alam niyo po ba na sa panahon ito, yung mga tao na kumuha ng sakyan, binalik po nila lahat yung sakyan. Kasi kung hindi po nila ibabalik, ay lulubog po sila sa utang. Kaya ang sumunod po na sabi nga natin, itong upper middle but not hindi mayaman, 131,483,000 to 209,140 monthly na kanilang income. Pero itingnan natin ito yung masabi natin, mayaman kaya sila? Mayaman din sa utang. Okay, 219,140 pesos monthly and above monthly income.
Sabi po ba natin sila mayaman kasi kung minsan po pag mayroon tayong kumikita tayo, lalo naman tayo nangungutang. Yan po yung katotohanan, hindi po tayo natin hinihintay maging stable talaga, pero pag may nawakan tayong pera, ang inisip po natin ay mamili, di po tayo magkaroon ng tinatawag na savings. Okay, yung sinabi po ni Pastor Jonathan is yung income na dapat po, yung sabi natin mahirap pag considered ka pala mahirap kung iyong salary is nasa 10,000 plus lang. Consider ka mahirap. Ano po yung poverty line? Kung ito po ang poverty line, below poverty line, ibig sabihin ito yung mahirap na kumikita ng 10,000. Paano na lang po yung sabi nga, kumikita lang po ng 100 isang araw. So, gaano po kahirap na mayroon po siyang 4 na anak. Sabi natin 3 na lang, 5 silang mag-asawa, 5 sila in family. Ano na lang po. Kaya po, napakadami po ng nasa below poverty line na sinasabi natin. Data from PIDS show that as of 2018 po, 2018, there were about 8.4 million, 8,400,000 low-income families in the country. And 7.5 million or 7,500,000 lower middle-income families in the country. Nakita niyo po kung gaano kahirap po ang nangyayari po sa atin, no? Some 4.3 million families belong to the middle and the upper middle class. And the upper but not rich account to 358,000 families only. No, they are not rich, pero nandun. While some 143,000 families are classified as rich in the Philippines, the PIDS said, no? Nakita niyo po, ilang families lang itong mayaman, pero are they helping the poor people na nakikita natin? Nakita natin ang ating government, magkano po ang inano nila sa Metro Manila, sa provinces, sa mga katulong natin. About yung katulong na mayroon po siyang 2 anak, sabihin natin 2 anak na lang. O kaya single mother, mayroon siyang 1 anak. Kung yun lang po ang salary na sinasahod niya, can really support a family. Mayroon pa siyang mga magulang na isusupport. Kaya po napakahirap. About 17.6 million people live under the poverty line. Nadinig nyo ba ho yun? 17,600,000 people live under the poverty line. Kung ito po ang poverty line, below pa po sila under. Those who reside in the rural areas have much higher chance of experiencing poverty. With nearly 1/3 of those under the poverty line workers are farmers. Totoo po, nakakaiyak po. Hindi lang lamang po doon yung nasa rural areas. Kaya po kapag nakatanggap po sila, maski na po konting tulong, malaki na po yun sa kanila. The Philippines is exposed to more natural disaster than any other nation in the world. These disasters, which include typhoons, earthquake, and cyclones, cause a horrific devastation and contribute heavily to the high poverty rate in this country, in the Philippines. Other causes of poverty in the Philippines includes low job creation, low economic growth, or high level of population growth. Yes, the creation of jobs outside the agriculture helping lift the nation out of poverty, no? Nagki-create ng maraming jobs. I hope, no? Marami tayong mga kababayan na level rich sila. Create more jobs. Unfortunately, constraints like inequality of income and opportunities. Lalo na po kanina, sinabi na pinagsalakay po natin, education po is the need. Halimbawa, kailangan po ng isang IT. Kung hindi ka nakatapos po, paano makakakuha ng trabaho kung yun ang pangangailangan, no? Like ang government natin, the city government of Baguio, kailangan ng mga engineers
Pero kung hindi ka naman graduate ng engineering, paano po ikaw makapasok doon sa pangangailangan ng isang organization? Okay. Binabati po namin si Pastor Edwin Magkanti. Good morning, Pastor. See you. Yung wala pong mga tahanan is yung tinatawag po nating homelessness is something that many Filipino citizen content with. The Philippines has a rapidly increasing population. Okay, napakabilis mo talaga. In fact, it is estimated to reach 12 million by 2030. Currently, Yes, sa Pastor. kasalukuyan, 44% of people residing in urban environment lives in Islam areas. Ito po nakakalungkot. Mayroon tayong, sabi nating, malawak pa na kalupaan. Ay, hindi ko pa alam bakit gusto ng mga tao magsiksikan doon sa mga syudad na ang buhay po nila ay napakahirap. Furthermore, 1.2 million children are homeless throughout the island. Alam niyo po, parang makikita niyo po, nung po kami sa Maynila, pagaling po namin doon sa eskwelahan, pag-uwi namin ng gabi, nakita po namin yung mga bata na namumulot ng pagkain sa basurahan. Nakakaiyak po. Hindi po ito yung plano ng Diyos sa ating bansa. Manila, the capital, holds 3.1 million homeless Filipinos. This resident, 70,000 are children. Kita niyo po yun? An imminent need for affordable, durable houses upon the nation. Lalo po itong tag-ulan, naranasan po nila na mabasa. Nakakalungkot po. Kayo po naman na mayayaman na pinagpala. Maawa po naman kayo sa ating mga kababayan. One of the key strategies is to help bring down poverty in the Philippines, providing birth control. Ito po yung isa sa program ng ating government, no, na ma-minimize yung increase in population is the birth control. Ito rin po yung ang sinasabi ng ating government, being sinasubsidize po ang mga gamot para sa birth control. Actually po, kami pong mag-asawa with True Love Waits International Movement, ito pong isa nating ginagawa sa ating mga kabataan. We encourage them to abstain from sexual intercourse ng ating mga kabataan. Kasi po maraming teenage pregnancy. That's why we have the passion to help, to educate our youth about this, no? Sexual purity. No? Kasi ang marrying age po natin is ng mga kabataan ay 25 to 35. Kaya huwag kayo po magmadali. There are 10 facts that poverty in the Philippines. Tingnan natin ang katotohanan bakit mayroon poverty. Kaya nga po, para sa akin, ipaalala ko lang po sa inyo na mayayaman, na pinagpala. Tulungan niyo po natin yung ating mga kababayan. Alam niyo po ba na marunong ang Diyos kung kayo ay magtutulong sa kanila? Okay, maraming salamat po. The majority of poor Filipino households have only achieved the basic levels of education. Ngayon din ang inaano natin na sa mga kanayunan, no? Ang kanilang pinupuntahan po namin, ang mission namin doon sa Mangyan Tribe, hanggang elementary lang po, no? Minsan hanggang grade 4 lang, meron naman hanggang grade 6, pero they have to go to the town proper para lang makakuha po ng high school. Kaya isa po yon sa nagpapahirap po sa ating mga kababayan. Kung pupunta po sila sa town proper, they cannot get a job kasi tapos lang po sila ng grade 6 na hindi nila kayang i-handle po ang binibigay na trabaho sa kanila. Poverty levels in the Philippines are affected by restrained population growth, no? Sa dami po, no? Halimbawa, nag-graduate ng high school, ang kailangan nito ay janitorial job. Alam niyo po, when you are in the urban areas, ang kailangan nila at least naka-second year college. Paano kung graduate lang ikaw ng grade 6? You cannot
compete with the other people, no? applicants. Okay. 4 po sa 10 pamilya in the urban areas do not have decent living conditions. Most of the poor household in urban areas resides in informal settlement in slum areas of major cities like Manila. Yes. These homes do not include proper facilities and also are bad for the environment. These Yes. settlers typically move the major cities from other provinces in search for a better and economic opportunity and livelihood. Yes. Maraming salamat po kay Pastor Virgilio Ventura na ano ngayon, watching. Pastor, good morning po. See you on Monday. Moderate economic growth has not resulted in poverty reduction. The average annual GDP increased by only 0.63% per person between 1980 and 2005. Incidents of inequality among regions have also continued to increase, hindering the reduction of poverty. The country's economic growth is directed at Manila and the 2 bordering provinces. This prevents distant provinces from sharing the benefits of prosperity. No? Nangyayari po yan. No? Halimbawa, this Ilocano region, pag yung nandoon ang boss ay Ilocano, yun lang din ang kukunin nila. Or the Tagalog, nagkaroon po ng inequality, no? The government of the Philippines utilizes social protection programs to provide for families with direct assistance. Okay? Impoverished family can receive cash assistance through conditional cash transfer program. The program requires all families to enroll their children in school and vaccinate their children with the government-provided immunization. Ito po ay tulong sa aming gobyerno sa mga ating naghihikahos na kababayan. Okay, the International Fund for Agriculture and Development, the IFAD, no, sinasabi nila, is working in the Philippines to improve the incomes and food security of rural population. IFAD primarily focuses on women, fishers, no, yung mga ano tawag dito? Mangingisda. Small land holders and indigenous people residing in fragile ecosystem. Recent projects and programs are intended to improve the environment with natural resource management and sustainable access to land. Project also includes skills for managing soil and water along with support for fishing communities. PRD o President Rodrigo Duterte has been focused on improving poverty-related issues for the country's poor people. The President signed an executive order to pass a law that makes contraception free and more easily accessible to the poor. Ito po yung mga contraceptive. The mayor president is also improving infrastructure with the new roads, bridges, airport as a result of a planned increase in expenditure. Such improvement with a better connect impoverished community to Manila, thus to bring opportunities to a better jobs. Yes. The government of the Philippines created Ambition 2040 and the Philippine Development Plan from 2017 to 2022 in effort to reduce poverty. Talaga pong ang government is doing their best, no? Ang naalala ko nga po ay naisa ho sa pinaka maganda pong plano na ginawa po ng government natin ngayon ay yung free education and tertiary. Ibig sabihin sa college po, you study, mga kabataan, you study
bring your, put your time, Focus. focus doon sa inyong pag-aaral ng high school, because pag punta nyo po sa kolehiyo, sa universidad po, ay libre po ito. Lalo na ngayon po, marami tayong sagupang problema, pero libre po ito, no? Sa ating government. And if you study very, very hard in your high school, mayroon po kami dito, katabi lang po namin ang Philippine Military Academy. Libre na po ang pag-aaral nyo, mayroon pa po kayo allowance monthly. So, pagsikapan nyo po yung pag-aaral nyo, maghihirap lang kayo po ngayon, elementary, high school. Pagdating nyo sa college, may kahirapan, pero lalabas po kayo na mayroon pong kapakinabangan sa inyong sarili po. Okay? Sa Manila po, has a population of 1.7 million and land areas of less than 10 square miles, leading to a high population density over 170,000 people per square miles. Kaya natin ang ratio po na masyadong serve as the Philippine capital and home of its banking and commerce industry. In Manila po, about 600,000 people live in Islam areas. Kung just imagine nyo po, nasiksikan kayo sa isang lugar, walang magandang kalsada, mabaho yung lugar, which are ridden with diseases, malnutrition. Many kids do not attend school as the parents are often forced to choose between feeding the family or sending the kids to school. Ito po yung katotohanan. Kaya nga, pasalamat tayo doon sa ibang government institution na talagang pinupursige po nila na yung mga kabataan na mapunta sa eskwela. Kasi kung nakatambay po sila, marami silang bisyo na makukuha sa kalsada. Yes, oo. Binabati natin yung mga taga Basa Airways, si Faith, Jude. and Jude Salangoy there. Good Benjamin. morning. Sila po ay nakikinig. And ito po ang sinasabi natin, yung mga mayroon kakayanan to create jobs so people will have income. No? The Philippines is exposed to more natural disaster than any other nation in the world. Kailangan po natin talaga pong magtulungan, lalo na po, nakakatuwa nga po natutuwa pong ibang country sa atin, like yung nangyari sa Tacloban, nagkaroon ng disaster, napakalaki po ng nangyari doon, nasira ang mga kabahayan, nawala po. Pero nakita niyo po yung mga tao doon, nagagawa ulit sila ng kanilang bahay-bahayan, wala na pong growth, pero nakangiti pa rin po ang mga Pilipino in spite of the fact na nangyari po ito. Isa po sa papasalamat natin, mayroon tayong kasiyahan, contentment po sa mga nangyayari po sa buhay natin. Ayon po kay Secretary Silvestre Billo III, sa June 5 to 2020, before the COVID pandemic, the Philippine employed situation was vibrant. Talaga pong napakaganda. Okay? Expanding at 4.0% to 1.6 million net employment generate. Napakaganda po. When the global pandemic hit, we feared that employment will be impacted badly. Totoo naman po ito talaga. We expected these results given that health crisis has crippled many of our economic activities. Dahil nga po sa hindi na pinalabas sa bahay, stop working, yun po nangyari. Yes, with the imposition of community quarantine, hundreds of thousands of establishments resorted to temporary closure or permanent closure na nangyari, no? Evidenced by millions of workers affected both informal and overseas sector. The 17.7% unemployment rate, which translates to 7,300,000 unemployed, is the highest
surpassing the 10.3% unemployment rate in 1998 recession in the Philippines. Okay, napakahirap po. Why is unemployment so serious problem in the Philippines? Unemployment and underemployment are the Philippine most problems and the key indicators of the weaknesses of the economy. Yun po totoo talaga pag talagang taghirap. The social cost of this mass unemployment range from income losses. Severe social and psychological problem result from not having a job and feeling insecure about the future. Okay? Yung population po natin at 2020, sabi niya 109,359,343. Ganun po. Tingnan niyo po yung poverty naman sa pamilya po, 12.1%. As a population po, 16.47% in 2019. Okay, yung labor force natin rate na 92.3 in May 2021. Yung income and expenditure ng ating pamilya, maabot po siya 301 113,000 in 2018. Ang hirap po ng mga numero natin Lowest unemployment rate, ano naman ang lowest? Ito naman po yung mga konti lang po ang unemployment na country. Kaya yun po, napakaganda po puntahan itong mga country. The Qatar has 0.1%, no? Solomon Island, 0.5. Gideon at Solomon. Kumusta kayo dyan? Gideon at Solomon. Nigeria is 0.5%. Lao People's Economic Republic is 0.6%. Cambodia is 0.7%. Bahrain, 0.8%. No? Thailand, 0.8%. Rwanda is 1%. Ito yung mga konti lang po ang unemployment nila. Kaya maganda po pumunta doon. What does God expect you to be doing while you are unemployed, Pastor? Ano pa yung nasa sa'yo? While you are out of work, God expects you to make a full-time job of finding a job. Okay? Job and seek advice about current job trend, ways to upgrade your skill, and the best job search technique. Yes. We need to be looking on the internet, classified ads, people that we know, okay, visit the companies and networks which our friends and associate. Diligence, okay? Mapagtyaga gives you a huge advantage over those who are waiting for someone to come to them with job offer. Yes. Okay. Oo. Dapat, anong tawag nito? Maghanap. No? Maghanap. Sabi nga kanina ni Pastor, baka may mga kaibigan kayo, ask them kung mayroon nangangailangan. Okay, kaya you visit a company and present yourself. No? Ito ang kakailangan ng company. Naalala ko sabi na pag-usapan namin ni Pastor, ang pag-interview kayo, or kaya in-interview kayo ng isang HR doon, ang sasabihin nyo po, ito po ang matutulong ko sa company. Hindi po, wag nyo pong tanungin anong tutulong ng company sa inyo, magkano sweldo ko, ano ang gagamitin. Una sa lahat po, the company will be a good, impression to the company. Sabi nyo, ma'am or sir, ito po ang kakayanan kong matulungan po ang company. Napakaganda po yun while we work diligently to find a job and wait patiently. Ito po pakinggan nyo, wait patiently on God to provide us permanent work. Napakaganda po na ito kung yung ating pananampalataya sa Panginoon ay napakatibay. He is faithful to provide our daily needs. Pakinggan nyo maigi po yun.
ang Panginoon po, hindi po nagpapabaya sa kanyang mga anak. Whether there is famine of food or famine of work, God will provide. It is po a testimony na sinasabi po namin sa inyo. Even when it seems impossible to get by, God's promises miraculously intervene for those who obey Him. Tandaan niyo po, for those who obey God, mayroon po either, sabi ng Panginoon, either in famine or in marami pong sobra, God is there, no? God promises. His promise will be fulfilled kung ikaw ay nakatuon sa Kanya. There was a widow who only had enough flour and oil for one more meal, yet God miraculously made that food last for many days, even years or more. Makikita po natin ito sa salita ng Panginoon. Ano po ba ang naobserbahan ni Haring David no kanyang kapanahonan? Para doon sa nagtitiwala ng buong buo sa Diyos. Sabi po sa awit, 37 verses 3 hanggang 7 and 25. Trust in the Lord and do good, dwell in the land and feed on His faithfulness. Delight yourself also in the Lord and He will give you the desires mo, yung naisin ng inyong puso. Commit your ways to the Lord, trust also in Him, and He will bring it to pass. He shall bring forth your righteousness as a light and your justice as a noonday. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Do not fret because of him who prosper his ways, because of the man who bring wicked scheme to pass. I have been young, sabi ni David, and now I am old. Yet I have not seen a righteous forsaken, nor his descendant begging bread. God wants to help you. Totoo po yun. When you're unemployed, go to Him. First in prayer right now. Okay, magpakumbaba po kayo, huwag po kayo magalit sa Kanya. Yan po ay pagsubok din. Make a plan to pray every day for His help in your job search. Diligently po. Look for work at the same time. Trust in Him. Help to provide you a job. You will see the blessing that will follow. Okay? Alam niyo po ba kung gaano tayo kamahal ng Diyos? Kung sa panahon po na anong klaseng trabaho po ang inyong natagpuan, kung hindi nyo po ito expertise, pag-aralan nyo po, gawin yung expert kayo doon sa inyong trabaho, kung ano yung sa kasalukuyan po ang mayroon. Huwag po kayo maghanap ng iba. Pag-aralan nyo po maigi. Kaya napakahalaga po na mayroon kayong patient. Ito po yung tulong na maitutulong nyo rin sa inyong sarili. Okay? Isipin nyo po na as you serve, yung pinagtatrabaho nyo po, as you're serving others po. Ito po yung plano ng Diyos na kayo ay makatulong sa iba. At yung Diyos po, hindi talaga siya magpapabaya. Nasubukan na po namin sa aming buhay, kaya nandito po kami. Kaya po namin ito sinasabi sa inyo. Okay? Ito po yung katotohanan. Mahal po tayo ng Diyos. Siya po ay still in full control ayon po sa kanyang salita. Salamat po ng marami sa inyo at tayo po ay sumandali ng manalangin. Dakila at aming Diyos at aming Ama sa langit, Abba Father, alam niyo po yung pangailangan ng inyong mga anak. Ang gusto niyo po, lumapit kami sa inyo na may pakumbaba, na mayroon po kaming kahilingan sa aming puso. Sabi niyo nga po, Panginoon, anytime you are ready to listen sa aming sabihin sa inyo, sa aming pag-ugnay sa inyo. Nandito po kami, standing between nagapo, Panginoon, ng mga walang trabaho. Yes. At doon po sa mga mayayaman naming kababayan, Panginoon, gamitin niyo po yung mga mayayaman, lalong-lalo na po, Panginoon, yung mga Kristiyanong mayayaman,
Pagkat alam namin po, Panginoon, pinagpapala niyo sila ng sobra para mayroon po silang i-share doon sa nangangailangan. Yun po sabi ng inyong salita. Kaya ito po yung aming pinanghawakan. Hindi niyo po madadala yung inyong kayamanan sa kabilang buhay. Kaya i-share niyo po, ibahagi niyo po yung kayamanan na pinagkatiwala sa inyo ng Diyos. At ang Diyos po hindi makalimot na pagpalain pa po kayo. Marami po kami mga mayaman na mga Kristiyano na sinubok po nila yung Diyos. Kung bibigay po nila yung 70%, hindi po sila naghirap, patuloy po silang pinagpala ng Diyos at naging sikat pa nga po, Panginoon, yung kanilang produkto. Ama, nandito po kami. Kaming inyong manggagawa. Nagpapanalangin po at lumalapit sa inyo na may pakumbaba. Tulungan niyo po, ipaabot niyo po yung sa aming mga kapatid, yung kanilang pangailangan. Lalo na po, Panginoon, sa panahon na ito na tag-ulan, may bagyo pa, at napakahirap po na walang pananalapit. Kung nagawa niyo po yung mga miracle ng panahon ni David at ng mga prophet, kung paano niyo po sinuplayan ng pangailangan, kayo rin po yung Diyos hanggang sa kasalukuyan na kayang gumawa nito. Panginoon, dinggin niyo po yung kahilingan ng inyong mga anak. Niling po namin ang patuloy na proteksyon po sa kasakitan. Sabi po nila, yung Delta variant, yung COVID na ito po, Panginoon, ay hindi po kami matatalo pagkat yung aming Diyos na pinaglilingkuran ay higit na makapangyarihan isa dito sa kasakitan na mayroon sa aming mga lugar. Ito po yung aming paniniwala na yung Diyos namin ay hindi nagpapabaya sa kanyang mga anak na patuloy na naglilingkod at nagpapatotoo kung gaano siya kabuti noon sa kasalukuyan at sa hinarap. Yes, Lord. Ama, patuloy niyong pangalagaan ang inyong mga lingkod sa paglilingkod po sa mga kapatiran. Ama, salamat po sa lahat. Yes, Lord. Yung mga tao po na hindi nakalimot na pagpalain yung mga mahirap. Kayo po ang nakakaalam. Salamat po marami sa kanila, aming Diyos. Patuloy mo po silang pagpalain pa. Amen. As they share yung blessing na mayroon sila. Yes, Lord. Salamat po para ito po yung aming dalangin na yung mga nakinig po ngayon ay mapagpala ninyo sila. Yes. Kahit po sa aming panalangin, ipadama niyo po sa kanila na kayo ay Diyos na nandyan lang at handa magbigay ng pangailangan nila. Salamat po muli sa araw na ito, sa buhay, sa kalakasan, Yes. sa inyong paggabay sa amin. Ito po yung aming kahilingan sa tanging makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen at Maranatha. Amen. Kung kayo po'y gustong ipanalangin po namin, call us up or text us in 0977-1616-113. Kami po ay handang makinig sa inyo at ipanalangin po kayo. At please like, share, subscribe, and follow us up in our Facebook and our YouTube. Marami pong salamat. We want the Lord to bless you. He is a good God, a blessing God. Marami pong salamat. Goodbye, everybody. Okay, salamat po at ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo na Diyos na makapangyarihan sa lahat ay sumasa inyo po. In Jesus' name. Amen. Goodbye. Thank you po.